Ayun guys, dikit na sa Barangay Talulura, Mondragon, Northern Samar. Anyway guys, si Vincent pala ay taga dito sa Barangay Talulura. Ayan, tara, hanapon ta ang Kanrabalay. Yan, ito pala ang bahay ni Vincent Domasig, sabi ng nagturo sa akin. Shoutout na lamang po sa aking mga giliw na mga followers. God bless and ingat po saan mang panig kayo ng mundo ng Pilipinas.